Ang katotohanan about dito sa aming vlog. Change ko into Nika Gantalaw na si Rhea ay ang video na ito. Hi guys! Welcome to our vlog. For today's video, I'm gonna share to all of you na ang katotohanan about dito sa aming vlog. So ngayon guys, napapansin nyo na ako lang mag-isa dahil po sa katotohanan na si Rhea ay wala siyang gana sa pagbablog. Oh, ayun niya guys, narinig nyo niya ng tawa niya. Kasi alam nyo guys, palagi ko siyang sinasabihan na, tara shoot tayo, tayo ng vlog, gawa tayo ng video. Kasi tagal na din na hindi nakapag-upload. Tapos i-edit pa yan, so matatagalan talaga. Alam nyo guys kung anong sabi niya? Gawa ka dun mag-isa. Oh, sino namang gustong makasama siya, 'di ba? Alam nyo guys, napipilitan lang talaga siya. Kaya ayun, nagdesisyon na ako guys na ako na lang talaga ang mag-vlog. At itong channel na to na Rhea Nika Vlog ay papalitan ko na ng Nika Gantalaw. Kasi alam nyo guys, ako naman talaga nag-iisip na mag-vlog kami. At saka, ako din ang gumagawa ng channel account. Or, basta ganun guys, channel name, parang ganun. Ako talaga, alam nyo guys, sa ilang videos na nakasama ko si Rhea, alam nyo kung ano ang nagawa niya is yung mag-check na mga inedit ko at saka magawa ng thumbnails. And the rest guys, ako na lahat. Kaya sobrang unfair kung isasama ko siya dito pero wala naman talaga sa isipan niya mag-vlog siya. Kaya talaga, sinabi ko dito ang katotohanan, huwag kang ano dyan. Napakaano mo kasi. Sabihin mo lang kasi na ayaw ko talaga mag-vlog. Oo nga, napipilit. Alam ko naman na napipilitan ka, kaya sinabi ko naman dito kanina pa. Sinira mo reputasyon ko dyan. Hindi, sinare ko lang kung ano ang katotohanan about dito kasi parang manibago sila kung bakit nawala na yung Nika Vlog, Rhea and Nika Vlog. Kaya ayun. So, bigay ka na mag-vlog, hindi ka marunong masalita. It's first timer and I need to practice more and more. Charot. So ayan guys, gusto ko talagang ipaalam sa inyo ang vlog na ito ay gusto ko lang i-share sa inyo na i-change ko na ang name ng channel na ito, Rhea Nika Vlog. I-change ko into Nika Gantalaw. Kaya wag na kayong magtaka guys kung bakit nawala na yung Rhea and Nika Vlog kasi papalitan ko na guys. At yung mga videos namin, hindi ko yan i-delete guys kasi brands namin yun guys na nakapag-vlog kami ng dalawa. Sa yun sa mga memories and mga memoir namin. Charot. So ayun guys, ako naman din nakapag-isip at wala naman siyang sinuggest akin na content, kaya ayun, wala siyang magagawa kung hindi ko yun i-delete, diba? So yun lang guys, yung video na ito ay tungkol doon po sa channel na ito na i-change ko na into Nika Gantalaw. So guys, sana supportahan nyo din ako. So guys, dito lang po magtatapos ang video na ito. God bless and ingat kayo palagi. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye!